Yun nakuha ni Kalit. Mamalakpak. Mamalakpak. Dumidiskarte. Pinasa kay sa YouTube. Kalibig. Dumidiskarte. Pinasa kay sa Padulo. Nawala. Nagyan pa ko mga. Na-welcome ba? Pwede ba sila tayo nga? Wala. Doon na ba ito? Kaya na. Evening time, 8 minutes and 55 seconds. Alit, dumidiskarte. Barbok sa rebound sa Bagu. Nalidi. Dumidiskarte. Pinasa kay Basman. Ako di Team pinasa kay number 32 guys. 7-0. Buat ginene po na tibet. Seven minutes and 23 seconds. Daligi kinasa kay Basman arte nakuha ni Lokman pa Mamalapa Robin Cup 7 minutes and 14 seconds championship po ng mga idol Basman ka ng 3 di pumasok kinasa kay Mamalapa Traveling, Mamalapa. CB0 ang ating score, mga idol. Basman, bumidiskarte. Tomerandos, Pao, number 4. 7-0 po ang ating score, mga idol. Di pa nakasya sa Korean All-Star. Last 3 po yung mga idol. Rebound number 24. Pinasa kay idol. Binigay niya number 50. Tumira ng boss. Pasa. Talibig. Tumidiskarte. Binigay kay Basman. Binigay kay Hisne. Tumira ng boss. Pasa. 30. Pinasa kay number 50, tumira ng boss, wala. Talibig, binigay kay Basman, pinasa kay Basman, binigay kay Pado, Pado. Opening time, 5 minutes and 9 seconds. Third night ko ang ating score ng idol. Mamalangka.
Nasa kay Idol, tumira ng dos. Nakuha ni Mawalambang. Tumira na siya. Dalidig, dumidiskarte. Dire-diretso, pinasa kay Makmak. Makmak tumira. Pa. Number 30. Good. 35 seconds. Buka, number 30. Habib dumidiskarte. Iba di Mawalambang. Substitution. Number 7. Number 1 round. Number 7, dumidiskarte. Pinasa kay number 50. Nakuha ni Habib. Pinasa kay Dalidig. Hiligan kay Basur. Bas-bas, balaksak. Pa. Championship photo mga idol. Mainit. Number 7, binigay kay Husibat ng isang idol. Po ang ating score. Lamang po ang Qatar All-Star. Yan po yung idol natin, Bandarusa. Pumasok. 14 mo, lamang po na 10 ang Qatar All-Star ng idol. Dalidig, dumidiskarte, binigay kay Makmak. Makmak, tumira, 3! Wala hindi pumasok. Rebound pa isa. Jose pinasa kay number 50. 50 dire-diretso. Wala hindi pumasok ang mga idol. Nakuha ni Makmak. Makmak, pinasa kay Sampado. Nawala po mga idol. Ating score, 42. Reverend time, 2 minutes, 45 seconds. Mas paano po ay dalag na yan mga idol? Promise, dalag na yan. 6:40 ng ating po mga idol. Reverend time, 2 minutes, 38 seconds. Nabuha na number 4. Habib Sabto mga idol 68 number 50 out. Nakuha ni Basman dire-diretso. Nakuha ni number 30 dire-diretso. Step mga idol. Ang counted po yan ng allowed tickets. $16 po ang ating score mga idol. Pag pumasok yan, 17 na. Hindi po ang Qatar mga idol. Basman, dumidiskarte, pinasa kay Dalidig, dire-diretso, pinasa kay Makmak, Makmak tumira, sablay. Naribot sa Sampado. Rebound, number 30. Wow, may idol, Dugdugpul. Basman, dire-diretso. Uy, ball si idol. Beautiful pa. Sa mga idol. Pasok number 25 ang
idol. Both team warning for penalty, mga Lodi Gangs. Basma, Dominus Carte. Yun, wala. Dominus Carte si Idol. Pinasakay ng number 4. Tumira, one hand. Pasok mga Idol. 94 on the score. Versus 6. Second to goal. Remaining time, 56 seconds. Oh, may magtaw ka to, Rian Ulstar. Number 1, kala na yung ball mo, my idol. Pataros na besi, di kapitan. Number 7 ngayon, bumidiskarte, pinasakay Titi Bal, 30. Bumidiskarte, mga idol, pang TikTok yan. Number 7, 10, second cute, wala, di pumasok. Bumigay kay Basman, dire-diretso! Pumasok, mga idol. 32 seconds, sa battle score, 90-10. Dominic time, 80 seconds. 9 seconds po ang ating Dominic time, mga idol. Seven, 6, 5, 4, 3, 2. And 12 and 19 po ang ating score. Laban po ang Qatar, mga idol. Qatar All-Star. Gusto rin pumasok. Ibang habing tigbuan. Ano, dikidiskarte. Diretso. Di pumasok. Ibang may galit. Traveling. Khalid na malangka. Remaining time, 9 minutes and 28 seconds. Abu Tumera. Pinasa na pressure ng 2 times. Khalid pumalampak, tumidiskarte, kay Idol. Pinasa kay Lodi, binigay kay Idol, binigay kay number 50. Tumira, hindi pumasok, mga Idol. Subdivision. Number 34 out, Padon, number 1. Number 15, 3-2. Itiwan 14 po ang ating score, mga idol. Championship na po ito, mga idol. Guro Dumidiskarte. Nakuha ni Punduma, tinira. Pumasok ng mga idol. Mamalagpag. Dumidiskarte, mga idol. Bumigay kay Jose, nakuha ni 50. Foul counted, mga idol. $23-60 po ang
ating score mga idol. Even at time, 7 minutes and 15 seconds. Number 1, binigay kay Nono na dari diretso. Bintalik. Wala mga idol. Number 56, kinuha yung bola, binigay kay Khaled. Khaled, tumilis captain. 10 to shoot mga idol. 6 seconds shot clock mga idol. 5, 4, 3. Shot clock mo yung kalig, yung tinatawag ko. Hindi. Over the time, 6 minutes and 26 seconds. Number 1, nakuha ni Khaled. Khaled, dari. Binigay kay number 8, 2 points. 26 18 ang ating score, mga Lodi Gangs. Number 1, bunga tumira, di pumasok. Khaled nakuha. Pusing idol, lumilito. Number 20, time out. Number 4, 2 fouls, number 20. Rian All-Star. Last through po yung mga idol. Pumasok, ito number 21. Number 1, Dominis Carte. Binigay ka number 7, Dominis Carte, dari diretso. Yun! Number 30, dari diretso. Wow, mga idol, nagpagpintok ka na. Ang ating score, mga idol. Women at time, 4 minutes and 3 seconds. Ay, ito yan, number 13. Parang si Jordan Poole. Number 8, pinasa, nakuha ni Pagayaw, nakuha. Pause ito, dito. Yes, sir. Yun, easy basket, mga idol. 20 ang score natin, mga idol. Yung magsa-south, punta lang dito, mga idol. Binigay kay Bango-Bango tumira. Rebound number 15. Nakuha ni number 8. Nakuha ni Guro. Kasangay Paduma diretso. Binigay kay rebound. Sub po, mga idol. Foul, number 30. Number 18, A. Number 20, out. Tara sa sasyo. Ito may anak.
Ang ating score 31-20. Meninggal 3 minutes and 3 seconds. Takbang meninggal di Kado tumira. Patupa. Patutupan niya po ang ating score, mga idol. 13, binigay ka number 16, nakuha ni number 4, number 24. Foul po, mga idol. Time out. Pagkat number 15 dari Derecha. Binigay kay number 16, binigay kay number 15, number 13. Wow, Jordan Poole! (33-22) ang ating score. Lamang po ang Kata All-Star. Binigay kay Diskarte 24-33 ang ating score. Lamang po ang Kata All-Star. Diskarte binigay kay number 15. Number 15, binigay kay number 16. Ubas, number 24. Basman, dumidiskarte dari diretso. Bukan, rebound sa number 15, 13 dari diretso, si Jordan Poole. Ingat po mga idol. Unsport tayo mga idol. Unsport mag-shoot. Shout out kay Boss Ramin. Baka doon ito bubutasan o bubulahan. Basman, tayo nga 5 minutes, Anspo. Yun po yung ating rules ng idol. Shout out kay Boss Cast. One free throw tapos goal position na mga idol. Yellow team. May free throw na kayo, bulan nyo pa. Yung Basman, 5 minutes, out ka muna mga idol. Outs po. 6 minutes ng 10 quarter, pwede ka nang pumasok Basman ha. Saan tayo mga idol? Number 2 pasok. Number 13 out. Binigay ka number 10, number 10, dumidiskarte, binigay ka 15, gumagawa na. Binigay ka idol. Santado, dumidiskarte, binigay ka Pause, dumidiretso.
Oh, Ayaw ko uwi ng iyo. Hoy, una kami. Lolo. Seven to count, December. Kali diskarte, binigay ka ng barte. Dari derecho, Ricardo Paul Carter, mga idol. Osman, di ba pwede bumag? Pag 6 minutes po yung natitira idol sa pwede pumasok. At po si Basman. At po si Basman, mga idol. Pag luminigag 6 minutes, saka siya pwede pumasok, mga idol. Shoutout kay Aslam. Patuto na din to, bugurtasan. Ubaga number 16. Magawa na sa Pado, tumira ng ball. Turn to ang ating squad. Female of Kata, All-Star. Number 15, dumidiskarte, binigay kay Khalid. Khalid, dumidiskarte, diretso, binigay kay number 16, tabela ng boss, wala. Foul, mga idol. Number 12, foul. Substitution, mga idol. Number 10, out. Number 24, in. 2 foul. Buba 2 foul. In favor of Kata All-Star. Pagayaw, Rebound kay Idol, binigay kay Khalid. Khalid, diretso. Binigay kay number 15. Tabera ng Jones, 2 points. Number 8, delivery to Discarne. Foul po. Number 16, foul.
Gura, dumidiskarte. United ng goal! Wala, hindi pumasok. Now, 6 minutes and 29 seconds. Atarleka 32, Riyad Al-Star 21. Number 15, Dominguez Carte. 10 to shoot, mga idol. Wow! May idol, nakabuko. Passport, pwede ka na magsab, idol. Salite, Dominguez Carte, binigay kay Sam, pangalawa ng dos, di pumasok. Binigay kay Khaled, diretso. Number 4, easy shot, mga idol. Passport, pwede ka na pumasok, ha? Carte. May idol, may pagtuktok ka na. Binigay kay Sam. Nakuha ng garbol, binigay ka ng 15. Si Basman, pwede na si Basman, mga idol. 31 and 56 ang ating score. Dominic Top. Ali, Dominguez Carte. Binigay ka number 15. Easy shot. Orya Dulfara. Pagtawad. Number 7, Dominguez Carte. Binigay ka number 8. Inat Tumira. Hindi pumasok, mga idol. Number 12. Easy shot by number 12. 38-33. Laban po ang Qatar ng mga idol. Kali, Dominguez Carte. Bigay kay number 4. 5 to shoot. Dominic Top, 2 minutes and 59 seconds. Shoutout kay Gabis, mamudodong toto at Chutayan. Karuan, Dominguez Carte. Yun, may idol, Padon, number 3. October 26 ang ating score. Favor of Qatar. Otutsek. Substitution ng idol. Number 13 in, number 16 out. Alaika, number 52 foul po. Dubang kami na ng dos, di pumasok. Rebound number 13, binigay kay Khaled, diretso. Easy shot. Number 7, diretso. Hura, binigay. Shot. Bago-bago out, Makmak 8. UAC basket by Makmak. At 26, favor of Laika. Number 13, Dominguez Carte. Sa crossover na yan, mga idol. Uy, nakapasok si Tunang Pool! Grabe naman
Number 7, Dumiskarte, binigay kay Makmak. Makmak pa si Diskarte. Hindi pumasok. Rebound ni Idol, binigay ng Makmak. Number 12. Yun, nakagaw pa. Nakuha ni Makmak. Ayaw naman na. Buro, number 7. First personal foul, Buro. Ating score 50-48 mga idol. Lawak po ang Qatar Laika. Nabuhan ni Bastad. Bastad, dinidiretso. Nakuha ni Colin, binigay kay Idol number 54. Bertuan, sikat, suminig na. Binig na. Suminig na, mga idol. Championship po ng ito. Sino kaya uuwi ng ating kampionado mga idol? Suminig na, championship na. Tumira ng test, hindi pumasok. Time sikat, suminig na. 3, 2, 1, fourth quarter na po ito mga idol. Sino kaya ang kampionado na 2023? Rebound number 15, foul number 21. Higal foul na po yan idol. Steve Paco. Bale, Dumiskarte, Klane, Mamalambak, titirakan ko ng tres, bunga sa bata. Number 7, Dilirenzo, binigay kay Sampado, tumira, hindi pumasok. South Division, mga idol. Number 8, number 1 out. Makmak, Dumiskarte, tinira, pumasok, 2 points. Traveling violation, number 30. Sino na kaya ang uuwi ng ating kampionado sa 2023? Makmak pamira ng cross, easy basket. Toto player 50 ang agong ko. Number 30. Easy basket by Makmak. Ano, Dumiskarte. Binigay kay Makmak, tumira ng cross. Number 13. Ito, Huli pa yung idol, grabe yung mga ko idol. Sabay live sheet yan. Grabe yung chat mo ah, parang I love you lang ah. Number 13, Dumiskarte, Dilirenzo, wow! Asa number 13. Rebound by number 24. Night to shoot mga idol. 6, 5,
Rebound number 4. 3 seconds. Substitution. Fifty-four to 36 in favor of Cup. Number 7, dumidiskarte, binigay kay Makmak. Makmak binigay kay Bago-Bago. Bago-Bago, Tuga. Number 13, dumidiskarte mga idol. Binigay kay number 8, number 8, 15. Number 2, 13 to Mira and goes. 5, bar, 8. Remaining time, 4 minutes and 16 seconds. Boti, tagtak lang, taymat pa kaya. Sino kaya ang uwi ng ating kampionado? Easy basket by Makmak. 50 and 54 in favor of Tata. Number 8. Sebagai Bago-Bago. Sedikit time out po ang ating katalaga. 52 and 54 mga idol. Ang uuwi ng ating kampionado sa Idil Fitr Regional. Number 53 balls ka na idol ha. Uh, 52 score. Remaining time 3 minutes and 40 seconds. Last na po ito mga idol. After na po tayo mga idol. Sino kaya ang uuwi ng ating kampionado? Shoutout kay Salam Bugatasan. Ibang kay Husin. Binigay kay Khaled. Khaled mga lagpak, dumidiskarte. Binaling kay Husin. Rebound. Basman ng diretso. Tatlo na po ang ating score mga idol. Tatlo na po ang ating score mga idol. Remaining time, 2 minutes and 5 seconds. Sarek to be discounted. Number 12. Tatlo na yung ball mo idol. Bago-Bago. Remaining time, 3 minutes and 1 second. First 2 pumasok. Sino kaya ang uuwi ng ating kampionado? Remaining time. Dito the box. Makmak na meron ng cross. Pumasok ng Batangastan. Goes to Nagwala po ang ating score, mga idol. Sino na ang uuwi ng ating kampionado?
Number 13, napidiscarte, binigay kay number 4. Teto shoot, mga idol. 7, 6, 5. Championship na to, mga idol! Last 2 minutes! Last 2 minutes! Tatlo na po yung time out mo, mga idol. Balik dalawa na lang. 2 minutes! Akar, mga idol. Sino uuwi ng ating kampionado sa 2023 April. Sino kaya ang uuwi ng ating kampionado sa April Theater? Qatar versus Riyadh All-Star. 56 minutes. Last 2 minutes. Buting tag-isang time-out na po ngayon, mga idol. Starte, Guro, nagpinistarte, binigay kay Basman. Basman, nagpinistarte, dire-diretso, binigay kay Bako, Bako, binigay. Number 30. Kagawa in number 60. Remaining time, 1 minute and 32 seconds. Both team, tag-iisang time out lang kayo, mga idol. Both team, tag-iisang time out lang kayo, mga idol. Di maamka. Sino kaya ang uwi ng ating kampionado, mga idol? Bakit? Ganita! Sika! Ang kapitbahay na biniskarte! Number 15, biniskarte! Binigay kay number 34! Second to mga idol after ating level. 9 seconds to shoot, mga idol. 9 seconds to shoot. 9 seconds to shoot, mga idol. Remaining time, 1 minute and 17 seconds. Tabla po ang ating score, tabla, mga idol. Sino kaya ang uuwi ng ating kampionado, mga idol? Sino kaya ang uuwi ng ating kampionado? Sino kaya ang uuwi ng ating kampionado sa 2023? Laban na po ang Qatar, mga idol! Laban na po ang Qatar, mga idol! Bakbak, binigay kay Bruno.
Number 16, Dominic Scarte, number 16. Number 14, I think di Jordan Pool. Time to shoot, mga idol. 8, 7. Tama. Running time, 49 seconds. Running time, 38 seconds. 58 and 59. Favor of Arlaga. At Riyadh All-Star, wala na po kayong time out. Riyadh All-Star, wala nang time out. Qatar, may isa pa ngayong time out. Qatar Lakers, isa na lang yung time out. Sino mga ang uwi ng ating kampionado sa 2023? Sino kaya ang uuwi ng ating ibenta? Kontes Sipa shot clock. Basta Dominic Scarte. 9 to shoot. 8, 7, 6. Derusa. Nagkakita, tinigil ng talong. Last 2 minutes ko kasi na yung last po na time out. Wala na time out. Pwede na ito. 11 seconds. Sino kayo ang uwi ng ating kampionado? Team Pinay, Shotong Kebra, Disulilang man. Mamimingano ko. 59 na po. 1 points. Warning for penalty. 1 penalty. Wala pa tayong penalty. Warning. 11 seconds. 11 seconds. Sino kaya ang uuwi ng ating kampionado? Sino kaya ang uuwi ng ating kampionado? Wala na. Both team, wala nang time out. Both team. Jadi, baka tabunan niyo si Ranit. Dalawang ba? Ribinig na! Ilibet Chika! Ribinig na! Ilibet Chika! Lamang po ang Qatar ng isa! Pinagtina po tayo. Idol, sila yung subdivision. Rebenik time, Sibe Chicas. Rebenik time, Sibe Chicas. Lamang po ang 1 points ang Qatar Lakers. Rebenik time, Sibe Chicas. Pumasok! Sila na kaya ang uuwi ng kampionado? Sila na kaya ang uuwi ng championship? Wala nang time out, Botti! Wala nang time out, Botti! Dominic na! Sigan Sikas! Idol! Dito!